Maya payabak po kaya kayungan. Siklo tao po para kay Horacio Imperata laban king COVID-19. Kilagyo ng ipa ang poning anak, ang poning banal ay espiritu. Itamongan po, o mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay pami. Aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ang pong biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan kaya kami, at may kamate na karindakal at tao. Adwan mingi ni kaya ka, ing balikdan mo kami kin lugod, at iyatsyat may kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong may tutukan, maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenin belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan ng kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayop na lasanang malalagwa, ingatan mo ring lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyang nabi. Pagkalam mo kaya kami ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabius kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Lain tayra na kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay dunin Diyos. Mo sana pisawili ingaklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunibagpus mo kami ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanwanan na Birhen, Birhen de los Remedios induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasio, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, kinagyunigin pa po ning anak, ang po ning banal na Espiritu. Amen. Loklok tao po. At yutana po king kadong pulot walong Domingo ning karaniwan a panahon. Kambe na po din kaya katapong pasariling kapagnasan kaniting misa. Daraon tala na po ding makatuking intentions. Kapasalamatan na po di Sister Ning Torres, Sister Poring Rivera, Sister Anita Hison, Sister Remedios Manalang, Sister Florencia Mercado, Sister Teresita David, Sister Mirna Nakpil, Sister Betty Rivera, Sister Noemi Maglaki, Sister Gloria Torres, Sister Emmy Gutierrez, Sister Gloria Kayanan, Brother Marvin and Sister Lalaine Santos. Kapasalamatan da naman, the Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ferdinand and Myrna Lising and family, Andres Navarro and family, Engelbert Bondok. Kapasalamatan, King Aldodang Kebaitan,
Di Marie Cris Liwanag, at Espelia Angeles. Special intention, Diz and Lita David and family, Ryan Sarmiento, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Father Raul de los Santos, Father Adrian Paule. For the successful board exam, Vanessa Maniaco. Para king malalagwang kapaldanan dari, Ann Lea Dison, Angelina Lising, Remigi Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, Carmelita Galang, Bianca Lising Santiago. Para kingalananggang kapainawon ning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Rosita, Rosario, Lerma, Jenaline Preyal, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Paganakapo, para king kikatang mabye at makabaldugan kapag masasyan ning banal ang misa, nung malyari, makiabeta mo ka rin kanta at makibat mo king masikanta mong siwala. Dakal pong salamat.
Kilagyan ng impampo ng anak, ang po ng banal na Espiritu, ng grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ng banal na Espiritu, mantabi kaya kaingan, may payaba kaya kaingan po. At inining 28th Sunday ng Ordinary Time. Anting may kakapatad, batang abebeng matampang ganap kaniti, sisyan talapat, pagkalungkutan ding agawatang kasalanan, natanyaran ka pamilunus at kapatawaran ng apong Ginoo. Ginoong Yesus, malunos ka kaya kami at pakayapan mo kami karing kekeng kasalanan. Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, malunos ka karing hanggang sikwil ng lipunan at ipayabot mong tanggapan mila anti mo yung depatan mo. Kristo pakalulo. Ginoong Yesus, malunos ka karing hanggang kailangan dumalan kasakitan. Paulining pamagkapilit ng tapat tuki kaya ka. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may pahintuto pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alangangga. Manalangin tamo. Oy paming atsubanwa, mit mong sikanan dapat mamuning loob, antabayanan ng gamat mong malugod at maganaka, ing balang pinandit ning aldomi. Umeka, arapan mi kay kaba ning pamaglakbe mi king biye. Makaunang pakibaluan, ing pamangailangan mi. At ay paintulot, imisakap kami. Itubod mi kay kang Espiritu, banpisan meto nga na kami, king kasalpantayanan. Ban king pamakira kami, king kay kang kasaywan, makapagsaya kami arapan mo. Itihadan mi, king kapamilatan ang Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iban, king kadwarang libro, ding hari. Inaaman, dinulong niya king ilong, at miglungad niyang pitungukdo, king Hordan.
Antimo ing penabilin na kayang Eliseo. At may subling pasibayo ing kayang laman. Melinis antimo ing lamaning metong abingot. King pa magbalik na kang Eliseo. Kambering sablang mamantabe kayo. Melaw siya kilubale. Kingarapan ng Eliseo. Nga nang migsalita. Ngeni ko agikilala, king alang aliwang Diyos, king mabilog gayato, nunemo yung Diyos ng Israel. Ngeni tanggap ko sa ng metong regalo, kening kakong talasuyo. Dapot Eliseo nga nang megibat. Nung makanano yung mabiye, ing ginong kakong susuywan, makanyang kong tanggap enano man. Inaaman, pamilitan ng tanggap, dapot tinanggiyaw, Eliseo. Inaaman nga ng sinabi kaniti, antina ng ekobisa, payintulod yu kening kekong talasuyo, ing pagkaluban niyang gabon, agyo yang idala, ringadwang asno. Uling ingkekong talasuyo, kapilan man ene malyaring mangpang, ay na durkulan, o kaya na namang sakripisyo, king aliwang Diyos, nunemo king Ginoo. Amano ning Ginoo. Ing Ginoo pe pakilala na karing bansa, ing magsalita ng upaya. Ginupe pakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Ginupe pakilala na karing bansa ing magligtas ng upaya. Dalitanan niya yung bayong dalit ing Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan, at kabanalan ing tagumpe kayang kimtan. Pisyang ning Ginoo, ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas, karing bansa pe pakilala ng tune, ing pangako na king balen ning Israel, na kelingwan, karela mitmuyang lugod, ampong katapatan. Gumpe ng Diyos, ikit na rin sablang tao ning yato. Dalit kaking Ginoo, uling masaya ka, o meto yato, puryan me kambering dalit at kalukulisak ting tula. Pamamasang ibad, king kadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Ganakan me Yesu Kristo, asinubling meble, at menibat king lahi ng aring David, yaing mayap abalitang panaran ko.
magkakasakit ko, at makatanikalang anting kriminal, uling panaral ke ing mayap abalita. Dapot ing amano ng Diyos, malyaring itanikala. Pibabatan ko ing sablang bagay, alang-alang ka rin pinili ng Diyos, bankam tamda naman ing kaligtasan, amanibatan kang Kristo Jesus. At ing ligayang alang kapupusan. Tutuya iting kasebyan, nung metetamong kayabena, mietamo namang kayabena. Nung manatili tamong mibabato, makipagari tamo namang kayabena. Nung isakwil tayo, isakwil na katamo naman. Nung etamo tunay tapat, yo manatili ang tapat. Uling ena asakwil ing sarili na. Amano ning Ginoo. Pasalamatan niyo in sablang mga palyari. Uling iti yaimburin ng Diyos, kimpangayabeyo kang Kristo Jesus. Ang Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. King pamaglakbyan ng Jesus papunta king Jerusalem, dinala niya king hangganan ning Samaria at ning Galilea. Inyang dinatangya king metong abaryo, selebong nande, ring apulong lepros one. Tinok nang lang makarayong bagya, at kinulait na kaya, Jesus, Ginoo, malunos ka kaya kami. Inyang higit ng Jesus, sinabi na karela, lumakad kayo at pakit ko karing saserdoti. Kabang dalan kinayap la. Inyang nga pansinganing metong karela, ing kinayap ya, migbalik yang kukurisak kapuryang kin Diyos. Migsakabya harapan ng Jesus at pasalamat siya kaya. Ing taong iti, metong yang Samaritano. Elabaria pulo ring kinayap, nga nang kinutang Jesus. Nula ka rin ding siyam. Alawaring migbalik, amin niya kapuryan kin Diyos, sabali mo kaniting dayuhan. At nga nang Jesus kaya, talakad ka at makona ka, kinayap ka, ulining kasalpantayanan mo. Ing mayap ng balita, ni kakatamang kaligtasan. Kumusta na po ang bawat isa? Talagang nakaugali ng naka-physical distancing.
kahit sina Kong Chris, tsaka pamilya niya, naka-physical distancing pa. Maganda naman po yung tinuro sa atin ng pandemic, no? Yan, mas press kung tignan pag medyo mayroon pa rin spacing. Do, di na po pinapatupad ngayon yun di na nakanumber yung mga upuan natin. Ngayon pa man po, nagpapasalamat tayo, nakaraos na tayo, at halos patapos na itong pandemic. At sa kabila po niya, no, tignan niyo po yung mga inuupuan niyo, no? Mga bagong repair yan. No? Magaganda pa rito mga nasa gitna, puro mga gawa sa Nara. At siyempre, yan lahat donation sa simbahan. Kung titignan niyo po lahat naman na nakikita niyo sa simbahan, siguro sasabi ko, lahat yan ay bigay. Tingala po kayo, yung mga giant na electric pan na yan, bigay. Tingin kayo sa bandang kanan, kaliwa, yung mga speakers na yan. Ito yung mga donated yan. Siguro, kahit ang pagkagawa po nito simbahan, marami rito donation. At malamang kabilang kayo sa mga nag-donate. Kaya ang simbahan ay pwede natin sasabi, ito'y bunga ng pagbibigay, pagbabahagi ng marami para ito'y makumpleto. Alam niyo, maganda paminsan-minsan, ganun yung gawin natin sa ating sarili. Tignan din natin yung kung saan galing yung lahat ng ngayon sumasa atin. Magkaroon tayo ng self-inventory. Nag-self-inventory na po ba kayo? Halimbawa, sa akin, tignan niyo ako. Dami po akong suot, no? Yung aking sandalyas, bigay. Yung aking pantalon, regalo. Sa bandang kaliwa, nandito ang aking wallet, regalo. Yung laman ng wallet, galing sa inyo. Yung mga cards dyan, bigay sa mga business establishments, mga ano ba to, mga discount cards, no? O kaya mga pang-freebies, yan, no? Mga credit cards galing sa mga sa bangko. No? Sa bandang kanan, panyo, regalo. O merong susi dito, susi ng aking sasakyan. Siyempre, binili ko ang sasakyan. Pero saan galing ang pera ng sasakyan? Sa inyo, sa mga tao. No? Yung pong suot kong, yung underwear, regalo din yan. Taas pa, t-shirt, regalo. Itong suot kong ito, bigay din po ito. Ito, bigay din sa akin. No? Hindi po ako nagre-relo Pero binigay sa akin to tracker. Dahil binibilang ko yung aking hakbang for health purposes. Bigay din. Sa bandang kanan, hindi naman po ako mahilig sa mga burloloy sa katawan. Pero minsan po'y nagka-vertigo ako. Bigay ng aking kaibigan, sabi, Among, panlaban sa vertigo. Noon pa po, hindi ko na po tinanggal ito. Laban daw sa vertigo. Tapos, ano pa? Ito salamin. Siyempre, binili ko to. Pero saan galing ang pera? Sa inyo. Face mask, donated. Nagpa-dentista ako, libre sa dentista. Kulay ng buhok, bigay yung pangkulay. Yung gumawa para kulay ng buhok ko, sila rin, for free. So ano pong natitirang galing sa sarili ko mismo? Lahat halos ay ito'y galing sa ibang tao. Ito'y bigay, ito'y kaloob. At ang buhay kong ito, hindi ko naman kontrolado ang buhay ko. Salamat at buhay pang ako magpahanggang ngayon. At ito'y para sa akin, biyaya lang galing sa Diyos. Kaya masasabi po natin, dapat ang buhay natin talaga ay walang hanggang pasasalamat. Walang tigil na pasasalamat. Kasi patuloy tayong tumatanggap pinagkakalooban ng mga bagay-bagay. Kaya ito pong ating mga pagbasa ngayon, yan ang tinuturo sa atin. Ang magpasalamat kasi meron tayong tinatanggap. Ang kakambal ng pagtanggap ay ang pasasalamat. Dito po sa ating mga pagbasa, yung first reading at saka itong gospel, yun po yung atong matutunghayan. Parehong may ketong
dahil sila'y tumanggap ng kagalingan, sila'y lumapit sa naging kasangkapan ng kanilang kagalingan at sila'y nagpasalamat. No, yung first reading, sinaaman, sa pamamagitan ni Prophet Eliseo, siya'y gumaling. No. Kaya binalikan niya si Prophet Eliseo para magpasalamat sa kanya. No. Ganon din po yung ebanghelyo natin, 10 ketongin, lahat sila gumaling. Kaya lang, yung kinalulungkot ng Panginoon, iisa lang yung bumalik para pasalamatan ang nagpagaling sa kanya. Ang naging kasangkapan para sa malinis sa ketong. No. Actually po, kung titignan natin itong istorya sa Ebanghelyo, 10 silang ketongin. Ang instructions ng Panginoon sa kanila, sige, punta kayo sa mga pari. Patingin kayo sa mga pari. Iniisip po natin yon, kaya pupunta sila sa mga pari para magpasalamat, di ba? Pero hindi po ganun yun eh. Kaya sila pinapapunta ng Panginoon sa pari kasi ang pari, ang judge, no? Kung sinong malinis at kung sinong marumi. At sa mga may ketong po, ang paring magsasabi sa isang tao na si may ketong. At dahil si may ketong, siya marumi. At dahil siya marumi, hindi siya dapat makihilubilo sa publiko, sa community. Kaya po mga ketong, bawal silang makihilubilo. Marami sa kanila nakatira daw sa mga yungib, mga kuweba. Kaya yung pagpunta sa pare, sinabi ng Panginoon, hindi ito para magpasalamat, kundi para ideklara sila ng pare na sila'y malinis na. Gayon, habang papunta sila dun sa templo para magpa-deklara ng malinis na sila sa pare, dun nila naramdaman na dun sila gumaling. Pero ito nga, isa lang yung kagad bumuwerta at bumalik sa Panginoon para siya magpasalamat. Yung siyam, hindi na bumalik. Kaya alam nyo, dito sa ating ebanghelyo, ito lang yata yung insidente na parang may hinanakit ang Panginoon. parang nagsasabi-sabi. No? Magsabi-sabi yun. Bakit? Kasi nang makita niya yung bumalik, sabi niya, hindi ba, 10 kayo? Asan ang siyam? Inano ba ng Panginoon na nagpapautang na loob ba siya sa kanyang ginawa? Sa may ketong? Kung titignan niyo po lahat ng mga pinagaling ng Panginoon, wala naman siyang hinihiling. Hindi siya nagpapabayad. Hindi niya pinapatanaw bilang utang na loob yung ginawa. Ang Panginoon mismong nagsabi last week, pasasalamatan mo ba yung isang alipin kung ginawa lang niya ang kanyang tungkulin? Dapat sabihin lang ng alipin, ginawa ko lang ang aking tungkulin. Marapat lang na gawin. Kasi pagkatapos na ginawa yung tungkulin niya, walang maipagyayabang kasi ginampanan lang niya ang kanyang papel. At para sa Panginoon, alam naman niya, maliwanag naman sa kanya, mission niya ang magpagaling, ang magpatawad. Pero dito, pero parang mayroong siyang konting inis. At alam naman po natin, hindi dahil siya'y nagpapautang na loob, hindi dahil siya'y nagpapabayad sa ginawa sa mga taong ito, kundi hinihintay din niya yung tanawin nila at kilalanin ang tulong na ipinagkaloob sa kanila. Yung kilalanin itong mga tao, ang biyaya, ang kabutihang na ipagkaloob sa kanila sa pagitan ng Panginoon. Kaya parang hinintay lang yung magpasalamat. At hindi po ba tayo kuminsan, kapag mayroon tayong tinulungan, mayroon tayong binigyan kang kahit anong bagay, hindi naman tayo talaga naghahanap ng kapalit. Pero masaya na tayo pag pinasalamatan tayo. Ibig sabihin, ginagawa nilang malaking bagay itong maliit na aking nagawa. Kailan tayo hindi nagpapasalamat? Dito po sa Ebanghelyo, yung siyam hindi bumalik. Bakit siya nagpasalamat? Sa commentaries po, kasi po mga Hudyo tong siyam. At para sa kanila, silang mga special sa lahat ng nalikha na tao ng Diyos. Mayroon silang special place sa puso ng Diyos. Kaya karapatan nila ang sila'y pagalingin. Kasi they are special in the eyes of God. Kaya ibig sabihin nito, hindi sila dapat pasalamat. Kasi special sila eh.
At parang dapat ganun lang talagang gawin ng Diyos sa kanila. Pagalingin sila. Pangalawa, yung nilapitan nilang mga ngaral at nagpagaling sa kanila si Jesus, kadugo nila. Ba't pasasalamatan mo? Kalahi mo naman. Hindi na niya kailangan ng pasasalamat. Naintindihan na niya yan. Kadugo natin. Parang para sa kanila, hindi na kailangan ng pasasalamat sa isang kalahi. At higit sa lahat, siguro, tungkulin naman niya yan. Ginampanan niya yung obligasyon niya. Bakit mo siya pasasalamatan? At ganito nga po ang nangyayari sa atin. Kung bakit minsan di tayo marunong magpasalamat. Kasi feeling natin, ang tinanggap natin ay karapatan natin. O kaya hindi tayo nagpapasalamat. Kasi kapatid naman natin, nanay naman natin, kaibigan namin naman. Yung gano'n, na close naman tayo, hindi na kailangan. O kaya naman trabaho naman yan. Bakit mo pasasalamatan ng tricycle driver na nagatid sa inyo? Binayaran mo naman, may upa naman. Bakit mo pasasalamatan yung gumawa sa bahay mo, karpintero, tubero? Inupahan mo naman sila. Pag ganun tingin mo, sila'y binabayaran, talagang di ka magpapasalamat. Pero kung sa tingin, gamitin natin yung pananaw nitong dalawang gumaling na may ketong. Yung isang dito sa gospel, yung Samaritano, at yung isa sa unang pagbasa, si Naaman na isang pagano, isang Syrian commander-in-chief, dahil sila'y tumanggap, kaya ganun sila'y taus-pusong nagpasalamat sa nagkaloob sa kanila itong malaking biyaya, ang kagalingan nila. At sa atin din po, pagmulat tayo, aware tayo that we've received something. Hindi pwedeng hindi tayo magpasalamat. Ano man yan. Kapag ikaw ay aware na ikaw ay tumanggap, hindi pwedeng hindi ka magpasalamat. Kaya siguro sa ating pong pagdiriwang ngayon, marapat lang na pasalamatan natin lahat ng may ibinigay sa atin. Na unang-una na yung mga magulang natin. Na ika nga po utang natin sa kanila ang ating buhay. Yung nanay at tatay natin na nagpalaki sa atin. Yung pamilya natin. Ako, meron po ako mga kapatid. Yung mga kasabay kong lumaki, mga kalaro nung bata pa ako. Ngayon ang pamilya, like it or not, parte sila ng kung ano tayo ngayon. Malaking kontribusyon na sa paghubog sa ating pagkatao. At siyempre, marami mga tao na naging kasangkapan para rin maging ganito tayo ngayon. Mga doktor na nagpagaling ng tayo may sakit, mga teachers na nagturo sa atin sa school, mga pulis na nag-traffic sa o sino mang mga tao na malamang sa tingin natin, binayaran natin, inupahan natin. Pero ganun pa man, just because we've received something from them, serbisyo, at para sa akin, priceless ang anumang natatanggap natin sa isa't isa. Hindi nabibili ng pera. Yun siguro, form of thanking them for their services. Pero that is not enough. Kaya yung pasasalamat ay parang nilalampasan yung upa, yung bayad. Kaya ito po, yung mga sino man yan na nakatulong sa atin, marapat lang na sila'y ating pasalamatan. Dito po sa ating first reading, si Naaman, na nang bumalik kay Eliseo dahil siya'y gumaling, at binibigyan ng regalo si Eliseo. Alam niyo, hindi tinanggap ni Eliseo yung regalo ni Naaman. Bakit? Kasi sabi ni Eliseo, hindi naman talaga ako nagpagaling sa iyo, ang Diyos. Naging kasangkapan lang ako ng Diyos. Kaya nakiusap si Naaman, pwede bang magdala na lang ako ng lupa galing dito sa Israel, dalhin ko sa lugar ko para magtayo ko ng isang altar kung saan ko sasambahin ang Diyos ng Israel.
kung siyang dapat kong pasalamatan. At ito nga po, dapat uuwi na lahat ng ating pasasalamat sa Diyos. Dahil ang lahat ay nangyari dahil sa Kanya. Kasangkapan lang yung mga magulang natin para kalingain tayo, akayin tayo, bigyan tayo ng buhay dito sa mundo. Diyos pa rin ang may pakana nitong ating pagkasilang at pagkahubog. He made use of our parents, of our families. He made use of all people who in one way or another have helped us in this world. Kaya Diyos pa rin ang dapat makita natin punot dulo ng lahat ng ating tinanggap. At alam niyo po, yung misa, yung misa, ang ibig sabihin ng misa sa ibang word ay Eucharistia. Eucharistia. Nang ibig sabihin ng Eucharistia ay pasasalamat. Pasasalamat. Minsan po kahapon yata, nung nabangkit ko yung 4 kinds of vocal prayers, yung acts. Mayroong adoration, pagsisisi or contrition, at yung thanksgiving, tapos yung supplication. Alam nyo, the best prayer, vocal prayer, hindi lang yung adoration, hindi yung pagsisisi, hindi yung paghingi lagi ng anumang galing sa Diyos. The best prayer is always the thanksgiving prayer. Ang pasasalamat. Dahil sa tayo nagpapasalamat, ibig sabihin kinikilala natin ang nagbigay ng mga bagay-bagay na nasa sa atin ngayon. At ang banal na misa po, yan para sa atin bilang Katoliko, ang pinakamataas na uri ng pagsasalamat sa Diyos, yung banal na misa. To end, sabi po ni Father Orbos, sabi niya, kaya pag misa, dapat tingin tayo sa krus. Bakit? Sa krus daw, makikita natin yung letter T, di ba? Krus. At yung letter Y, di ba? Nakaganyan ng Panginoon. Kasi sa bawat misang ating dinadaluhan, itong ating ginagawa, we say T-Y sa Diyos. Anong kahulugan ng T-Y sa atin? Thank you. Kaya thank you, Lord. Maraming salamat po sa inyo. Amen. Ngayon po yung ating ihayag, ating panampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantay ako, King Diyos, Dapat ka rin magbalik ka naman, Meg. Manalangin taking ipatang at subanwa, ang malambad ng linugod kaya katamu, bahay tayo pa madyarang luguran. At mitimawa kaya katamu, kapamilatan ng Jesucristo. Nga tamang manalangin kaya, Ginoo, papanatilyan mo kaya king lugod mo. Para king balayaning Diyos, ing Santa Iglesia, ban ing malugutang Diyos, panuanane, para king sablang binyena kaya katamu, ing lugod ning Diyos, ing biening Diyos, ing pamanantaben at sikanan ning Espiritu, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kaya katang pengari, at ding anggang meging mayab kaya katamu, baningig pa at subanwa,
panwananongan at papanatilyan king lugod na, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kaya katang kabalen at ing kaya katang bansa, baning Diyos gawa na katamong mitmong kapasalamatan, karing minuna na kaya katamo, para king pibandyaning kultura, ayaman na takarela, at king kasalpantayanan, ape payabot da kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin kalulu o daralan kasakitan, king karelang katawan, baning maglinga pa Diyos, panwananongan, ban king kapasalamatan, king kaya katang tinggap, ipagdalatang lugod, katimawan, at kapayapan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaniting komunidad Kristiyana, baningigpang at yubanwa, panwana nakatangan, ban abaluta kaya ing kabalduganing kapayapan, kaya panalub at kapasalamatan, at apaya butaiti karing kaya katang anak, at kaparang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatalyan mo kay king lugod mo. Ngeni adwanta mo ing sarili tang kapagnasan. O maya palub at malugod a Diyos, antinaning tinanggap keng alang bayad kaya ka. Alang bayad kami naman sanang mamye at mirake. Banditak mo man makapakiwangis kaya ka. At king wangis ning kaya kang anak. Yesu Kristong ginumi. Amen. Langit ligaya kapanamdaman, mabilog ning pangataw. Chukeng eniketi harap ning altar, balikdan mo keng anak mo.
Dahin kay pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Oy, paming miglalang, tanggapan mo ing panalangin mi, at ay na yampang mi king kasalpantian at lugod. Mananasanang iting Eukaristya, itad na kami king kekang ligaya. Itiadan mi king lagyunan namang Jesus, aginumi. Ang ginuman tabi kaya kayo, yat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Kapamilatan ng kayang pangabait, may bait kayang pasibayo, king kayang pamaylasa, may kabos kay king kasalanan. Kapamilatan ng pamanyabin ng mebye, may bangon kami king biyalang angga. King pamagbalik na king kayang ligaya, lungob kami king kayarian mo banwa. Ulinita, makyagong kami karing anghel at santo, kabang daralit day nga lang tuknang dang pamamye kapurian keka at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, madyari lang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pirasan niya binyene karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyayin ng kalis, kaling kayang disipulo nga natanggapan niya iti kung minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ng bayit talang hanggang tipan. Ami bubuo para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Yang ini gaganakan mi pa, hing kamatay na pamanyabli na mebya ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, hing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapong mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan mi pa, hing Santa Iglesia mong makalaganap, kay meto yato,
Ban mi ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco, ang kaya kaming Papa. E Florentino, kaya kaming Obispo, ating sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatid ming pepay nawan at maninayang subling miye, ating sablang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit, king biya nangangga. Ban kaya biya ng Maria, ang Birhen ng Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo, kaya biya ng Apostol, at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawon, purian dakat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutup, kaguming banal Espiritu, papurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahin tala pangabo sa miyubog kimbanan ng turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bang king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Tipo may kakapatad, masyata mga yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Pagkaluan mo kami
Ing malugod at maganakat ang Ginoo, ing kordero ning Dios, sa minalako king kasalanan ning yato. Noantang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmi nga mana mo, kumayat mo. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Paraking biyapi kalubuke kami, pamangan mi aldo babiem nga, tuknangan mi malan mi nanuman kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Maragaring pengarimi at kapatan, kamag-anak at kasiping balen, numan kabayat ding bubot, maging mayangan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat
Manalangin tamo. O lubos may ipahingib pa, ing katawan at daya ning kaya kang anak, pagkaluban na kesa ng dake, king kayang biye, huling ginuya, manggaman, king alangang, tuklok tama pa mo po sa muli. Bayap at magrasyang abak po kay kayungan habang kakakitiya po yung kay katamong video presentation. At katanda kayo po kaniting kay katamong pamikatagon kay katamong parokya. King darat ang kauno ning bulan ning Nobyembre, ingindong Santa Iglesia, pagmasusyane ing solemnidad ning sablang santos at santas, o ing ausan tao todos na santos. Ing mesabing kapag masusyan, pamagmasusiya, king metong karing dogma o katuruanan, ning kakatamong kasalpantayan, apin po ing pamisamak daring banal. All Saints Day po. Iting pamagmasusi, aw sa nakatamo, bantala ring sablang maging banal, na atyuging karinaning banwaging pakasautan ng Diyos pa. Ganakantala at balikan ding karelang kwento, makananulang mebye, ketiking sulip, kalupatamo, anting tao. Kapang makiligligan laking yalok ning yato, tatalastasan ing banala kaburian ning Diyos, at mitmong kapakumbaban at lugod ng pamintuan iti at pemintuan. Uli na po niting kayawsan, king pamanimuna daring kay katamong Parish Media Ministry, Children of Mary Immaculate at Ministry on Liturgy and Formation, maganap yang pasibayo po king kay katamong parokya ing Walk of Saints, ketiking kay katamong parokya. Anong nuka rin po ding kay katamong santo o santa na buring apusan, tukyan king biye kabanalan, apusan tala po gayak, o piblas, ganapantaya po king daratang 29 ning Oktobre, Sabaduya po, alas 3:30 ning gatpanapon, ketiking katamong parokya. At intamo pong atlong tapok, mumuna po para karing 12 years old and below. Kadwa po para karing 13 to 19 years old, at katlo po para karing 20 years old and above. So, pwede tamungan pong makyabe, pwede tayo pong panagkat, kalupada po retang ikityu, king katamong video. At kayantabe na po niti, ing pekamasanting agayak, o ing pekamasanting apiblas, kalupa ning santong tutukyan na ning biya kabanalan, tanggap ya pong cash gift at token. At intamo pong pre-registration, karing bisang makyabe, lapitan o pakisabyantala po din kay katamong Parish Media Ministry para king mesabing pre-registration
at karing aliwang detalye na po ning kakatamong programa. Kadua po, magumpisa po king bulan ning Nobyembre, ding Sunday Mass schedule tamo po ketiking parokya. November 6 po, 2022, magbalik ta na po king sa diatamong oras, kanitang bayo pa po pandemya. Ing first Mass tamo po, alas 6:30 ning abak. Ing second Mass tamo po, magumpisa niya pong alas 8 ning abak, imbis na po 8:30 a.m. At ing third Mass tamo po, 9:30 ning abak, imbis na alas 10 po. At ita pong tauling misa, alas 5:30 ning gatpanapon. At ing misa po, balang Martes, Aldo Simpli, alas 6:30 po ning abak. Aline po 5:30, doon abak ne po. Dakal pong salamat at kambiyan na po ning PPC at PFC. Agkatanda kayo pong makyabe at ipamalita ing kakatamong pamikatagon king October 29. Dakal pong salamat. At itagdag kayo po na kempong daratang nga Webis, October 13, impong dati tamong Assistant Parish Priest, Father Fiel Pareha, ma-install na po bilang Parish Priest ng Santo Rosario Parish karinking tinabang magalang. Alas 7 nga ba kapanimuna na po ng kakatang kaluguran Arsobispo Yapondong. Nanya pasalamatan tayo po apong Piel, kaya short stint na kayong kakatang parokya, king South na. At ipangidita mo po, sana maging mabungat, matagumpe, at maging matatagya naman. Kaya pong araban ng bayang responsibilidad bilang Parish Priest, iting may sabing parokya. Okay? Nya pakipangadi tayo po, yabi palagi kayong pangadiyo, Father Fiel. Okay, thank you very much po, talakad tana. Tingin man tabi kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupahing tuto. Tingin pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ning kay katang kapag masusyan, umetanang ini, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, kaya kaingan, may oras. Gandang araw, marami pong salamat. Isa